Little Baguio. Tinatawag na lang Little Baguio. Nandito kami ngayon. Ayan. Ang ating makeup artist at siyempre ang ating bida. Ayan si Aya. Hi Aya. Ganda-ganda naman ang batang yan. Ang cute-cute naman niya. At siyempre ang ating makeup artist. Welcome to my vlog! Sige, kamura. Vlog mo na yan, ha? Ginawa vlog mo. At siyempre, ang ating photographer, videographer. Ayan. Na si Jericho. At siyempre, ang kanyang mami ni Aya. Mami ni Puto. So, tingnan nyo, yung lugar na to, napakaganda talaga. So, tinatawag kasi nila dito, Little Baguio. Ang ganda, no? Para ako nasa ibang bansa. Ayan, at siyempre, nandyan din si Ryan. Ayan, nakasakasama ko. Baba ka lang, Ryan. Dito ka tingin. Hello, magandang tanghali sa inyo. Welcome to Queen Fashion and Travel! Thank you. Di ba nag-vlog ka din? Oh, di ba dati? Di ba nag-vlog ko? Smile lang para mamaya edit na lang yan. Lagyan namin ng Lagyan namin ng ibang ng mga. Isa lang. Di ba na naman? Oh, ba? Wow, very nice. Sige na nga, kuhanan kita dito. Pag mahaba, subok talaga. So, iba na naman yung hairstyle ni Aya. Ang galing-galing naman. Kasi nako-content. Nagawa mo lang. Ang photoshoot lang kasi di man niya. Unibok ko dapat. Dapat iba naman. Okay, iba na naman ang kanyang hair. Kasi iba na naman yung Hairstyle. location ng kanyang pagpupunto siya ng gown. Tama! Ang galing-galing. Meron kayong timur, dalawa. Galing. Galingan mo lang para Kasi makakain na tayo. alam mo kung ano. Ano daw? Sa akin, Gutom ka na agad, Neng? Gutom na agad, kakakain lang. Grabe na. ilang bang halaga mo? Ay, wala kang halaga. Katuwa. O sige, tingnan natin mamaya-maya ang kanyang hairstyle. Okay, right camera action. Okay. After the makeup, carry na ba? Okay, bridesmaid, get ready for your photographer. Photographer, bridesmaid. Pak na pak. Meron din doon nagbibideo. Nagpo-photoshoot din sila doon banda. Ang ganda ng place. Kaya din nadayo ito eh. Kasi nagiging ano na ito, parang Little Baguio. Oo, mais ka. Sumunod ka sa ano. Pangalila ito. Ako pangalila inasal, sa parang ulit. Mamaya ang Kakakain mo ng inasal, o. Tingnan mo, di ba? Fill in the blank. Ay, pag yun yung nagbabasa pag blah blah blah, no? Again, away nun mamumujur tayo eh. Nambasa ka, blah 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 blah. Kanyo. Pangasinan. Pangasinan Lanata. Nan saman Andi. Tatlo na tao sa Ito Pangasinan. na talasantan. Talaga? So ngayon, naging Pangasinan na siya. Ano kami, stay kami. Katungtungan data kasang. Oh. Ayun na. Nandun kasi rin. Tapawag ka na ikuno. Yung mamintiga. Mahaba yung Sana ang dudukwebo mo. Pampanangasim. Tapano Ano mo kaya ng tawa mo? Ayan, naiiba na yung ayos ni Aya. Ang background natin, promising, in fairness. Ayan o, ang ganda ng background din nyo.
So, ayan na yung bago niyang hairstyle. Tingin ka dito, bilis na. Yan, isa lang. Tingnan natin ang kanyang hairstyle. Ayan, sige na. Kumari bati tayo. Yung photographer natin naman niloko siya. Yan, ganun pa lang. Bati tayo. Bilis Kuya na. yun. Bilis na, isa lang. Wali ka ako sa tatang ikol. Para makita yung paganda. Mamaya Ikol daw. Hindi na. Piling mag-inom. Ano sabi mo? Para ko inaanay. Uy, pa naman ako. Uy, ba yung mga nakahulog-hulog sa kapatid. Uy, kanya ko lang gawin. Hindi naman yung masarap. Wow, ganda na. Para na siyang diwata. Siyempre, parang diba? Tapos atanggalan. Bagay na bagay yung location niya. Parang Atanggalan niya ang may kinder. Atanggalan niya rosas man. Nang kapama, makanto may rosas to. May rosas. Tretitan siya. May interview kayo. isang kahilingan, isang buting tubig lamang. Kasi ako uhaw na. Isang kahilingan, ayan. Kasi may diwata eh. Mas na! Mas na! Aw!
Pababa yan.